Inaprubahan na ng Sangguniang Panlalawigan sa pamumuno ni Vice Governor Joseph Ascutia ang 160,542,855 pesos na Supplemental Budget No. 1 ng Pamahalang Panlalawigan para sa Fiscal Year 2024. Takdang gamitin ang naturang supplemental budget sa iba't ibang mga proyekto at mga programa ng Padilla Ascutia Administration. Bago nakulusot, sa Sangguniang Panlalawigan ang pag-aapruba ng naturang budget ay ipinatawag si Ma'am Mercedes Alfuerte, head ng Provincial Budget Office, para magpaliwanag sa detalye ng naturang supplemental budget at sagutin ang mga katanungan ng mga bukal na kabilang sa oposisyon. Sa paliwanag ni Ma'am Alfuerte, sinabi nito na kasama sa supplemental budget No. 1 ang pondo para sa pagbili ng 50 barangay patrol vehicles na nagkakahalaga ng 40 milyong piso na ipapamahagi sa iba't ibang mga barangay sa ating lalawigan. Actually, for donation din po yun. Yung 40 million po, ito po ay para sa mga barangay patrol vehicle. And then yung 10 million po ay para sa PNP, police vehicle. Paano po ito nakarating sa 40 million? Anong inibigay po dito sa mga barangay patrol vehicle? For wheels? Kagaya po nung dating ipinamigay. Yung Suzuki. Tiniyak din ng Provincial Budget Officer na dumaan sa tamang proseso at alinsunod sa batas ang naturang supplemental budget kasabay ng katiyakan sa mga opposition members na bibigyan ng kanilang mga hinihinging dokumento kaugnay ng nabanggit na pondo na ilalaan sa iba't ibang proyekto, programa at gastusin ng pamahalang panlalawigan. Nagpasalamat naman ang mga mamamayan ng iba't ibang mga barangay sa lalawigan na makikinabang sa mga ilulunsad na programa at proyekto ng Padilla Ascutia Administration na magmumula sa nabanggit na inaprubahang budget. Para sa Totoo Balitang Camarines Norte, Rona Vega, BCN Bicol.